Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Baby. 2 taon na akong masugid na tagapakinig ng Mahiwagang Bornay. Aksidente ang pagkakadiscover ko sa inyo. I was tuning our radio nang marinig ko ang tambalan. Nahook na ako simula noon. Sumulat ako sa inyo para i-share ang aking most embarrassing experience of all time. Fresh na fresh pa siya sa puso at isipan ko kahit halos ilang buwan na ang nakaraan when it happened. Hindi ko masabi kahit sa mama at sa mga kapatid ko kasi natatakot ako. And I just need to let it out of my chest. 3 years na kami ng boyfriend ko. Kilala siya ng family ko at kilala din ako ng pamilya niya. Hindi ko siya pinapupunta sa bahay palagi kasi busy ako sa schoolwork. Ako na lang ang pumupunta sa kanila at natutulog doon. Pinapayagan naman kami ng parents namin. Natural na sa amin na kapag may okasyon gaya ng birthday niya or fiesta, sa kanila ako matutulog. Last month, natulog ako sa kanila one Sunday night. Kinaumagahan, nagsisisigaw yung tita niya sa tapat ng bintana ng boyfriend ko. Bakit daw kami nagbubulungan at ano daw ang ginagawa namin? Sa lakas ng sigaw niya, tingin ko na dinig sa buong compound. Sa totoo lang, pinag-uusapan lang naman namin yung brand ng motor ng tito niya. Nabastusan ako ng sobra kasi yung nanay nga ng boyfriend ko, walang sinasabi. Alam ko naman ang limitation namin at hindi ko sisirain ang trust ng mga magulang namin. Ayush, narinig ko na yan. Narinig ko na yan. Grabe ka sa kanya. Hindi, narinig ko na yan. Yung pag-explain, alam ko yung limitations namin. Ay, shush! Totoo hindi, ba? Hindi ko sisirain yung trust. Ay, shush! Baka magkasikuhan lang kayo dyan. Alam na this. Diba? Simula pa lang kinausap nila kami at pinayuhan. Kung gusto man kami nga pagsabihan ng tita niya, edi sana kinausap kami na maayos. Nasaktan ako sa ginawa niya, hiyang-hiya ako. Hindi ako kumain ng agahan kasi parang wala akong mukhang ihaharap. Umiyak ako ng umiyak kahit sinabi pa ng mama niya na hindi daw dapat nagsisisigaw yung tita ng boyfriend ko. Kung siya nga daw na nanay, hindi kami ginaganon, yun pa kayang tita lang. Iyak pa din ako ng iyak kahit nakaalis na ako sa kanila. And I promised myself na hindi na ako pupunta sa bahay ng boyfriend ko. Ang bigat-bigat pa din ang pakiramdam ko. Ano po kaya ang pwede kong gawin para makamove on sa embarrassing experience na ito? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Baby. Baby, baby, baby! Kaboses mo si Britney Spears. Talaga. Oh, man. Nung 40 na rin si Britney. Nung minsan nalasing siya. Baby. Ayan. So, baby, okay, embarrassing experience of all time. Yung pinagsigawan, di ba? Wala, hindi naman kayo nahuli eh. Wala namang mas embarrassing yun, girl. I mean, well, syempre, ayaw naman namin, baka sabihin mo, minamaliit namin yung embarrassing experience mo of all time. Pero gusto ko lang i-share sa'yo na may mga iba na huli talaga sila. Aktualan hindi kasi talaga. nagalak ng pinto. O di kaya naman, hindi tinapalan yung mga butas ng dingding. Yan, nakita ganon. tuloy. Yung mga ganap, diba? So ikaw, honest to goodness, ay sabi mo, wala namang ganap. And kung nagbubulungan man kayo, wala namang masama sa pagbubulungan. 'Di ba? And kung literally nagbubulungan lang naman kayo at ang tinanong lang naman, ang signal lang naman, ano pinagagawa niyo diyan? Oh, move on ka na dun, girl. Kasi correct.
una, pinasify ka rin naman ng nanay. Kakampi mo Diba? naman yung nanay. Yung tita, hindi natin sure. Baka naman napadaan lang din. Hindi naman din siya doon nakatira. So, hindi ka naman sure kung makikita mo. Unless, parang alam mo naman ng mga babae partner, sobrang advance mag-isip. Siguro ang iniisip mo na ngayon is, paano pag napakasalan ko siya, lagi ko makita yung tita, maalala ko embarrassing moment. Feeling ko mga ganun yung mga ganun yung mga iniisip mo. Kaya parang hindi ka makamove forward. Pero sa akin, it could have been worse. Merong pwedeng mas worse na nangyari. Again, not to undermine or yes. sabihin natin nga Underestimate. o hindi namin sinasabing walang kwenta yung sinasabi mo embarrassing experience. Kasi nakaka-embarrassing naman kung narinig ng buong compound. No? Tapos lahat sila, gets kita Actually, eh. lumakad sa buong subdivision yung tita. Tingnan mo, Doon nagsasalita pa. Doon nagsisigaw. Bumibili ng suka, no? Oo. Ano kaya pinagagawa nila? Bubulungan sila doon sa may bintana. Hindi na nahiya, natulog. Doon sa... Pero alam mo, Tapos girl. lumipat ulit ang kabilang tindahan. Same hindi, spiel. Hindi na kontento. Kasi walang toyo dun sa binilhan niya. So, bumili siya ng toyo dun sa kabila. Dun niya din kwento, di ba? So, parang, yun ay feeling ko parang advance na iniisip mo na ang daming nakarinig, tapos ang dami na nag-form ng opinion about you. Pero, alam mo, in life, what we have learned is that hindi na dapat, kung talagang gusto mong gawin ng isang bagay, hindi mo dapat isipin ako ano yung iisipin ng ibang tao. Kasi subukan mong isipin yung iniisip ng ibang tao. Nako, mababaliw ka. Mawawala Kakaisip. sa tamang pag-iisip. Diba? Tama. Ganon. In the first place, baby, natutulog ka naman talaga sa bahay ng jowa mo eh. Totoo. So, kinda expected na people will form an opinion. Hindi mo naman pwedeng i-explain sa lahat na, alam mo, we know our limitations. Bibili ka ng suka. Alam mo, kahit ano pa sabihin nila, ay nako, pabili ng suka, pero I know our limitations. Diba? Hindi eh. Correct. Kahit na sabihin mo, tingnan mo nga, sinabi mo nga sa amin, hindi kami naniniwala eh. Binasag ka rin eh. Binasag diba? ka namin eh. Kami na to ha, di ba? Di ba? What more yung mga, parang lalong-lalo na yung mga taong nasabi na nila yan, tapos hindi, binasag din nila yung mga sarili nila. So, hindi nila yan, hindi sila maniniwala sa'yo kasi been there, done that. So, kumbaga, in a way, it's expected because it's true eh. Natutulog ka dun sa house ng jowa mo. So, it is expected in the Philippines, sa mundo, sa barangay na napakaraming marites. Yes. At sa Pilipinas na napakaraming opinyon ng mga tao na kung mag-post ng comment, parang may essay writing contest sa haba. 'Di ba? Pag magbasa ka ng comment, grabe yung essay. Oo, kaya. Pak essay. Diba? Diba? Gigil na gigil. Gina G. Punong-punong ng emosyon, apektadong-apektado sa nangyayari. Kaya nga. So, sa mundo na you are in the Philippines and you are in a barangay na maraming marites at nandito ka sa mundo ng Pinas na kung mag-comment ang mga tao parang essay, expected na yan. Yes. It's Kumbaga, expected. it's all but normal. Normal sa atin yan. Huwag kang bago ng bago. Huwag kang bago. Although, syempre, gets naman namin na napahiya ka. Baka this is the first time na napahiya ka or this just dawned on you o ngayon lang pumasok sa isip mo na, oo nga no, pwedeng mag-form ng opinion yung mga tao dahil natutulog ako. Well, eye-opener din talaga yun sa'yo. Actually, alam mo, partner, hanggang ngayon I am so amazed by parents who allow their kids. Alam mo yun nang hindi pa kasalan. Hindi ako nagmama-virgin ha. Pero kasi ako never akong pinayagan eh. Tumakas lang talaga kasi ako. kilala ka ng nanay mo. Charot, mama, Kilala I ng love nanay you. mo yung hilatsa at karakas pero, mo. Gets mo, partner, hindi ako pinayagan eh. Hindi ako pinapayagan dati. Na, alam mo yun, hindi siya yung, and Pero ako din, tinanong mo ba bakit ka daw hindi pinapayagan? hindi ko na tinanong kasi it's obvious. Ba't ko pa tatanungin? Kasi diba? ayaw ng nanay mo na isipin ng ibang tao. Hindi lang yon. Ayaw niya din na ikaw mismo, 'di ba? Mawala ka sa, alam mo yon, yung madarang ka tapos mapaaga yung mga bagay-bagay na hindi pa dapat maagang gawin. 'Di ba? So gets ko yun eh. So there is no reason to ask. And kahit na moderno na yung panahon, feeling ko up to a certain point, hindi ko pa rin papayagan din ang anak kong babae. Kasi mahirap na. Hindi sa walang tiwala sa'yo. Hindi sa pero walang tiwala sa jowa mo. Oo, hindi sa ganun. Pero, di ba? Pero, ganun din yung sasabihin mo sa akin, we know our limitations. Oo nga, baka totoo naman din. Di ba? Hindi naman hindi natin tinatrust. Kaya lang, hindi natin tinatrust yung hangin
Yan, yung aircon, ilaw, partner. yung ilaw, Oh. yung ambience, yung alak, yung dagat. Alam mo yun? Yun yung Oo. mga yun yung mga init, factors, yung 'di ba? init ng kwarto. Correct, 'di ba? Yung lamig ng kwarto. Init, lamig, 'di ba? Yung kumot. Lahat. 'Di ba? Lahat yun contributory Yung hawak. to a possible. Yung tapa. Yan na. Ang daming alam ni partner, Oo, 'di ba? Lahat leading kasi yun towards na yun eh. Lahat kasi yun contributory to whatever could happen. Mm-mm. Kung bata pa, kung halimbawa part ng mga 30 na, payagan ko na yan. Payagan ko na yan. Oo, corny na diba? kasi Ay, yun wait para lang, sa balikan kanila. ko. Ilang taon ba? Wala siya sinabing age. Oo. Diba? Pag So, 30 it na yan, will, tas ganyan ka pa, corny na yun. Oo, it will matter para sa Kontrabida akin. ka na sa kanya. Correct. Kung halimbawa matanda ka na, mas lalo kang dapat wala ng pake. Pero kung bata ka pa pati, people will definitely form an opinion. 'Di ba ano ito? High school ka ba? College? Oh, ano hindi. bang hindi din na-clarify eh. So kung bata ka pa, natural yan. Ako nga sabi ko nga sa'yo eh, 'di ba? Hindi ako pinayagan kahit engaged na kami partner. 'Di ba? Hindi ako pinayagan. Kaya na-amaze ako talaga. Well, siguro kanya-kanya naman din talaga ng household rules And culture. and culture, no? Na-amaze talaga ako dun sa mga, halimbawa, makita ko yung mga post ng yung mga at that age. Oo. Tapos nakita ko nag-outing sila, tapos kasama yung jowa nila. Na-amaze ako talaga, pinayagan sila. Kasi pinost eh. So obviously, Oo. pinayagan. Kasi kung di mo pinost, Adi- tumakas, di ba? Oo. Pero pinost na nagpunta sa Batangas, na alam mo yun, tapos With silang consent. dalawa lang. So ibig sabihin with the consent of the parents. So in fair, na ko, siguro coming from a household na hindi ako pinapayagan, tsaka na ako din mismo, Oo. I will do my best na i-implement yung rule na yan. Yung ganun. Parang it's amazing for me. Pero again, ulitin namin, ano na yan given na yan na may posibleng maging yung mga tao. Correct. Pag gano'n pinapayagan ka na lumabas kasama ang boyfriend mo or nakikitulog ka sa bahay ng boyfriend mo with the consent of your parents, magpasalamat ka kasi gano'n ka Ganun ka nila tinatrust. And sana totoo yung sinabi mo that you know your limitations and you will not disregard yung trust na binigay sa inyo, 'di ba? Correct. So dun sa part na move on ka na. Ano yan ulitin lang namin, expected na yan. Totoo yung opinion yun. ng mga tao, expected na yan. Totoo naman natulog ka dun totoo din naman, nagbulungan kayo. Di ba? Wala namang, kumbaga wala namang sinabi yung tita mo na hindi totoo. Yes. Nagtanong lang naman siya, anong ginagawa mo? Bakit guilty ka? Ba't guilty ka, baby? Oo. May pag-explain ka pang we know our limitations. Tinanong lang naman ng tita, hoy, anong ginagawa niyo dyan? Di ba? Totoo yun. Guilty ka din eh. May ikaw akala mo kakampihan ka namin Alam mo, iba't iba talaga tayo ng level ng pagtingin sa isang bagay, no? For some, medyo, talagang issue to. Pero sa iba, pwede nilang pagtawanan, pwedeng palagpasin at mag-move on. So, hindi na, uulitin na lang namin, no? Hindi namin underestimate yung experience mo na hindi. feeling mo sobrang kahihiyan yung na-experience mo, yung naranasan mo dito sa sitwasyong ito. Kaya lang sa amin kasi, in life, ang dami mong pagdadaanan eh. May mas nakakahiya Mas pa dyan, nakakahiya. girl. The worst is yet to come. Yung most Practice to. Yes, totoo yun Yung most embarrassing, baka dumating pa. Hindi, wag mo i-consider na ito yung most embarrassing. Siguro so far, eto, pero ang dami mo pang pagdadaanan na sobrang nakakahiya. Sa true. Diba? Isipin mo na lang, kunyari, yung mga artista. Diba? Kapag public figure ka, celebrity ka, wala ka namang ginagawang masama pero ang daming bintang sa'yo minsan. Diba? Minsan ipapahiya ka sa mga bagay na hindi mo naman ginawa. Correct. Yun nga nakakayanan nila. Diba? Ikaw, Well, malayo na may itsura mo siguro sa artista. Charot! Hindi ko alam, baby. diba? Sorry Pero na. kung paano nila ma-manage yung criticism ng ibang tao, yung chismis, yung kahihiyan at kung ano-ano pa man, diba? Kumaga, nalalagpasan nila yon. Pero ikaw, di ba dapat mong i-manage yun? Na sa buhay talaga, May ganyan. may kritisismo, makaka-experience ka ng kahihiyan, ng judgment, at ng kung ano-ano pang klase ng chismis sa paligid. So dapat handa ka doon. Tama yung sinabi mo, partner, na pwede mong kasing tawanan
Oo. Pwede mong just shake it off, 'di ba? Yes. Shrug it off, 'di ba? Shake it off and pagtawanan mo na lang yung Correct. experience. Kami nga, may tropa kami. Nahuli namin yung magjowa na sa kwarto eh. Nagtawanan lang kami. Tapos meron din akong tropa, nahuli yun nung nanay niya, nagmi-me time. Oo. Oo. Di ba? Nakakahiya yun. Yung dinaglock ng kwarto. Oo. Pagbukas ng pinto, ano ginagawa mo dyan? Oo, di Hawak ba? mo yung anes mo. Diba? O kaya sumasayaw sa kwarto. Correct. Nahuli ng Diba? kung Nakita sino nga man. natin yun sa TikTok, diba? Yung sumasayaw, tapos biglang kamot na lang. Oo. Pero yung sa true, nakita talaga kumikembot, di ba? Yung mga ganon. Madami. Di ba? Madami kang And kahihiyang pagdadaanan. hindi lang din sa aspetong yung ganyan na mga nahuli na doing something intimate or something ganun. Madami ding embarrassing moments in terms of sa opisina pag nagtrabaho ka na. Yes. Mapapahiya ka sa boss. Correct ka. May boss na namamahiya Oh. May ganon, 'di ba? Merong mga ganon. Oh, may mga workmates kang sisiraan ka, Oo. ipagsisigawan yung mga bagay Na hindi mo naman ginawa or ginawa mo, tas chinismis sa iba. Oo. So, Yun talaga ang mundo at dapat mong i-manage yun. kailangan talaga lakas ng loob, tibay ng dibdib at kapal ng muka. Correct. Yun na lang talaga. Basta, alam mo, again, ang ano lang dyan is, alam mo sa sarili mo, wala kang ginagawa. So, dapat kung alam mo sa sarili mo, wala kang ginagawa, di chill ka lang. Chill ka lang. Kung alam mo naman sa sarili mo na may ginawa ka talaga, the Di truth dead, ma. hurts. The truth Ako hurts. dead, ma. Ganun talaga. Totoo Oo. Ano gagawin ko? Totoo. It's life. Dapat maging handa ka sa mga ganyang klase ng bagay. Again, the worst is yet to come. Hindi naman sa nega kami, ha? Oo, paghandaan mo 'yon. Oo. Pwede mong palagpasin na lang, 'di ba? Pwede mong deadmahin na lang. Although ako nag-isip kasi ako ng yung bagay na sobra ako napahiya na. Ako Ang tagal din ko bago naka-move on. Oo, nag-iisip din ako or baka partner sa sobrang dami na manage na natin. Oo, Alam mo yun, yung parang nasanay na lang tayo. or It's life. or iiyak mo na lang. Ako minsan Pwede. pag sobrang nakakaya yung ginawa or iyak ko Oo. na lang siya tapos ima-migraine ko ng 3 days ganun. Tapos after nun, idadasal ko na at lagi mong tatandaan sa Pilipinas, medyo mabilis din mag-move on yung mga tao. Tingnan mo bakit may mga hindi nare-resolve na mga bagay-bagay. Kasi pagkatapos ng isang issue, matakpan yan isang issue, nakalimutan na yung lumang issue. Yun ang maganda so, doon. actually, ikaw din yung lugi dito, baby. Kasi yung tita mo nag-move on na. Nasa pangalawang... Iba na yung sinisigaw niya sa barangay ngayon. Correct. Nasa pangalawang Netflix movie na siya or documentary or series. Hindi ka na nga niya naiisip eh. Totoo Tas yun. ikaw hanggang ngayon dala-dala mo yung kahihiyan. Tas Correct. ikaw din yung lugi, hindi ka na pumupunta. Lugi ka, girl. Ang dami nyo sanang Sayang. masasayang moment together. Oo, diba? Oo, nag-ganchilyo na sana kayo ngayon pero hindi natutuloy. Tama. Meron Totoo gumagawa, yun, no? nagtitiktok na sana kayo together pero hindi natutuloy. Paano ayaw mo na pumunta kasi nahiya ka? Correct. Alam mo ano din beneficial din yung yung mundo ngayon ng tao kasi fast-paced, 'di ba? Ang tao mas mabilis makalimot. Oo, nakalimutan na nila yan unless babalikan lang nila tapos ibabalik lang nila gano'n. Tapos makakalimutan na lang din nila ulit. Correct. Tsaka importante ka ba? Charot! Hindi, joke lang, baby. Oo. Ibig sabihin, ako para sa akin Gusto ko lang hindi namin mag-move on Oo, alam ko kaagad. bakit. Hindi nga nakarating ng national news yan eh. Yes. It's limited to, although syempre mas importante naman talaga yung mundo na ginagalawan mo kaysa yun dun sa mas malaking mundo. Pero ibig sabihin, maliit eh. Maliit Correct. yung Kumpara dun sa iba na mas malaki. Di ba, yun nga yung sinasabi natin, yung buhay ng celebrity, di ba? Talagang everyday they are parang heavily criticized, di ba, ng Sa public. decisions nila, Correct, ganun. magkamali ka ng sabihin, ang daming, di ba, talagang dadami buong pamilya mo, mumurahin ka, di ba, suot mo, hindi nila nagustuhan, ibabash nila. Tama. Di ba, paano pag na-experience mo yung mga ganitong klase ng bagay, kahit hindi ka artista, kahit normal na tao, pwede kang ibash sa maling decision mo. Di ba, so paghandaan mo yung mga bagay na yun, ito, kung tutusin simple, so dapat i-manage mo na kaagad. 'Di ba? Expect the worst. Yun lang talaga. mangyayari pa yan. So be strong. Hindi naman be sa brave. nega kami, pero ganun eh. Yes. Be brave. Ay, This nako. is life. This is life. And nobody said life was easy. Yes. Alam mo, lagi yung tanong sa akin ng anak ko eh, Mom, why is life supposed to be hard? Sabi ko, Yes. no. My English teacher said, this is hard.
You don't say hard, Oo. you say difficult. Yan. Tanda ko yung teacher ko nun eh. But it's so hard, miss. Sabi niya, no! Kinatok Oo. niya yung kahoy naming armrest eh. Oo. This is hard. You say difficult. Yan. So sabi ko yun, syempre ako, tali-talinuhan, yun din sabi ko sa anak ko. You don't say hard. Habang nag-shower siya nun eh. So ang kinatok ko yung shower head. This is hard. You say difficult. Yun, sabi ko sa kanya, life is difficult. Hindi yes. it's not always It's a not bed of easy. roses. Talagang syempre may mga happy moments pero may sad moments din, and you have to get through those sad moments. Yes. 'Di ba? Kaya mo 'yan, baby. Oo, be strong, be strong. Oo, practice to para maging matibay ka, girl. Tsaka huwag mong isipin na ikaw lang yung nakakaranas ng kahihiyan. Oo. Lahat tayo may kahihiyan moments at lahat tayo nilalagpasan natin yon. Minsan tinatawanan na lang natin. Kasi that's a part of growing up. Sa true, isang Yes. malaking check ng pink na ballpen. O siya, salamat na marami, baby, for sharing your story with us. At kung ikaw may kwento rin na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!